Okay, fully restored Yamaha Bino Classic. Headlight, battery operated na siya. All goods. Tayo muna. Yun, no? Lakas ah. Hindi flat. Hindi. Hindi flat. Ha? Hindi. Di ba? Parang gumagano'n-ganon eh. Talagang may tama na yung ball race. Kailangan mo na ng ball race. Ang lakas pala eh, no? Lakas yan. Lakas din pala umatak eh. Inangkasan namin yan dati. Oo. Inangkas yan eh. Diba, 50cc dapat lang. singilan na lang yan. Oo. Kaya nilagyan lang ng konting extension para magamit. Yes siya. Magalaw-galaw yung manibeli. Oo. Gagano'n-gano'n eh. Baka maluwag siguro eh. Kitan lang yun. Ha?